Dito sa akin. Happy birthday, Christine and Joke. Yan, sa si Christine and ay, Mansari! 57! Wow! Happy Mansari! Sino yun? Si Christine, tsaka si Joke. Saan yun? Sa si Christine? Sa si Joke? Sa Joke? Mga ganyan, 57 Mansari. May nangyari niya, syempre. Meron naman siya. Parang tikinan na lang yan. Kaya kayo. Dito lang. Tihaya ni. Yan yun. Kasama Christine. Isang kiss nga dyan. Eh kasi ako isang kiss lang sa 50 dito lang. Patunay. Patunay na 57 mga sa iyo. Sige, paano? Yung mga. Oh. Kiss. 1, 2. Yun naman yun eh. Ang tamang kiss. Yan si Christine. Happy Mansari. 57 talaga dito. Pinupuso lang kami nito, Sir Christine, Sir John, Pag-replace, pero kakantahan kita lang. Wala yung pambado. Bagay na bagay. Walang English tayo, ha? Kanina to. Wala. Salamat sa compliments, ha, guys. Ano? Ikaw, pinakabasahin. Eat boys. Babati po sa pinakamagandang